lagi kasama sa race namin. Eh, hindi, kada sama ko na lang sa race. Ikaw ang magiging... Hindi ka magaling. Hindi kayo maiwasan. Lahat ng mekaniko nasa likod. Magulong-ganong pabito. Hindi, ibig sabihin, hindi yun. May natutunan kasi ako kagabi, kasama ko si Sherry. Sabi ko, ano ba pala hindi pala dapat? Nasaan yung ano? Binatog, ano ba yun? Dala mo? Ang ikot na. Parang na... Ah bro, nasaan? Good morning. Dito na kayo sa boundary ng Infanta. Malamig. Malamig ang panahon. Ayos ba? Nagasan ako ng ano eh. Taas no? Ang dyan, taas talaga. Nadaanan mo na rin yan, bro. Oo. Parang kumakapit ka pa rin yan, hindi malalagyan. Meron ka rin, zero times pa rin. Dahil na pag nakita mo bro yung aga. Ako, putyang ina. Para malalaglagan ka naman. Yung ganda ng baba, parang sa paliguan. May pulse dyan, di ba? Oo, meron na yun. Oh. Dito. Pulse. Ito. Kailan? Poster. Ang kalahatan. Nagbibidyo. Dito. Ano na? Tapos na ba? Tayo, alignment. Ano na? Pagka tayo? Pagka. Oscar! Lumabo. Nabasa ng pag.